Magandang araw sa inyo dyan mga kapatid, lalo na sa mga vintage at saka sa retro. Isa na naman po ang nadali natin sa US na hard to find dahon ng laurel, 76 years. Nakuha po to siya na sa bidding, no. So medyo malibag siya, so lalabhan natin guys. Yan. So hindi naman tayo expert sa paglaba, pero sana makatulong po sa inyo ito. Okay, so ni-ano mo na siya na basta cold water lang po yung yung ilagay nyo. So gumamit po ako dito ng detergent powder na na Oxy. Yan. Basta Oxy siya ha. Hindi naman kasi sponsored to. Yung maganda sa Oxy kasi yung siya nang matatanggal niya lahat yung libag, pero yung kulay hindi niya maiiwasan yung kulay na matamaan. Pero with gentle care lang talaga. So ibababad lang natin siya ng 30 minutes yata. Depende sa libag, no. So para maiwasan yung yung color bleeding. All right. Okay, so kakatapos na yan, no. Hindi naman tayo expert, pero masasabi kong okay na, di ba? At least meron na tayong PSG. Okay, so sa iba yan, mahal na yan, All right. Magandang araw. Thank you. At sana meron kayong natutunan na konti sa ating konting laba. Right. Woohoo!